11 barangay sa Calasiao, Pangasinan lubog sa baha. Marusay River umapaw na. May ulat si Claire Lacanilaw. Perwisyo raw para sa ilang tricycle driver tulad ni Freddy Papio ang naranasang baha sa Barangay Talibao, Calasiao, Pangasinan. Inaasahan na raw nila na magtatagal ng halos 1 linggo ang baha bago tuluyang mawala ang naipong tubig sa lugar. Dahil malalim ang baha, hindi raw makadaan ng ilang tricycle. Hindi kami makapasok diyan, malalim. Tapos siyempre kung kikita kami ng 100 lang, pambili ng ulam, ganun lang. Bagoong. Wala na, yun lang pagkasyahan namin. Isang barangay Talibao na kabilang sa low-lying barangays na madalas bahain tuwing mananalasa ang bagyo, kaya ang bagka ang nagsisilbing transportasyon ng mga residente dito. Ay siyempre masyadong malalim, mahirap tumawid. Ayon sa MDRRMO, nasa 10 feet na ang level ng tubig sa Marusay River. 11 barangay ang nakararanas na umano ng pagbaha sa bayan. Wala pa namang naitatalang inilikas na residente. Dagdag pa raw sa nararanasang pagbaha ang pagbaba ng tubig ulan mula sa upstream. Yung ating floodwater monitoring system sa may Marusay River ay nalubog na po yun. So overflowing na po doon sa ating Marusay River. Kasama si Daryl Peralta, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.